Wala nang intro-intro. Sabi nung gawi lang sa kanya, "Yan ba yung punyal na pumatay sa uwao?" Hindi sumagot si Abo. Pumuelo siyang lulusob doon sa gawi lang. At walang sabi-sabi, tinuhod niya yung sikmura nito. Napaluhod yun. Tapos may sinukang likido. Kaya pala ang laki at ang tigas ng tiyan nun. Gawa ng punong-puno pala ito ng likido. Napakasangsang ng amoy nun. Tinutok ni Abo yung punyal niya sa gawilang at tinanong niya ito ng, "Bakit may mga bangkay ng tao dyan? Sino yung mga tinawag mo?" Sumagot sa kanya yung gawilang ng, "Mga uwao. Mga pinagsisilbihan ko. Tagakatay lang ako, maawa ka. Tao lang rin ako." Hindi kumbinsido si Abo sa sinasabi nito. Kaya mas lalo niyang diniinan yung pagkakatuhod niya sa tiyan. Huling tanong niya, "Ano ka ba talaga? Bakit may sinulid na konektado sa'yo at sa tatay ko?" Sagot nung gawi lang, "Mangkukulam. Mangkukulam." Tanong ni Abo, "Mangkukulam ka? Bakit mo tinaniman yung tatay ko? Bakit mo kami sinundan?" Nahihirapan ng magsalita yung gawi lang pero ang sagot nito sa kanya, "Utos lang yun ng uwao. Ikaw dapat yun pero hindi kita kaya." Nang marinig ni Abo ang mga sagot nito, walang pagdadalawang isip, itinarak niya yung punyal niya sa ilalim ng ulo ng gawilang. Walang nagawa yun sa kanya at tuluyan na yung binawian ng buhay. Bakit ginawa ni Abo yun kahit alam niyang tao? Dahil nasa ilalim yon ng kapangyarihan ng kaliwa at may mga uwao ang bumabasbas dito para gumawa siya ng mga karumal-dumal na gawain. Ano nga ba ang uwao? Ayon sa lolo ni Jess, sila yung mga madalas na namumuno sa baryo ng mga aswang. Sila yung mga naunang lahi. Wala rin silang pinipiling oras kung kailan nila gustong umatake. Basta kapag gutom na sila, kakain sila. Ang masaklap pa nito, kumakain din sila ng kapwa nila mga aswang. Lalo na yung mga bagong yanggaw at yung mga batang aswang. Ginagawa nila yan kapag wala silang mabiktimang tao. Kaya kung maaalala ninyo, hinatak silang magtatay nun sa isang masukal na gubat, di ba? Tapos yung mga pumalibot sa kanila doon, mga uwao yun. Inaalay sila para maging pagkain. Kung hindi kasi gagawin niyan ng mga residente doon, baka yung mga bata sa lugar nila ang pagdiskitahan ng mga uwao. Wala naman silang magagawa kasi mas nauna yung mga yun na tumira sa kanila. At mga ninuno na nila yon, kailangan nilang irespeto. Matapos saksakin ni Abo yung gawilang, tiningnan niya yung punyal niya kung magkakaroon ba ito ng dugo. Pero wala. Magandang senyales naman yon para sa kanya. Tapos yung sinulid na sinundan niya papunta doon, unti-unti nang nawala sa paningin niya. Nung lalabas na ng bahay si Abo, narinig niya na may humihila sa katawan ng gawilang. Paglingon niya sa bangkay nito, may dalawang maliit na nilalang ang nakahawak sa mga braso at hita nito. Nakita ni Abo na binubuhat nila yon papalabas ng bahay. Sinundan ni Abo kung saan yon patungo. Pumasok sila sa gubat.
Masyado nang madilim kaya hindi na niya nakita kung saan yun sumuot. Pinabayaan na lang niya. Ang problema ngayon, papaano uuwi si Abo? Ang layo niya, di ba? Tapos yung mga dinaanan niya papunta doon. Kahit natandaan niya, mahirap pa ring daanan dahil kailangang merong maggagabay sa kanya. Wala namang ibang pagpipilian si Abo, kundi ang sumugal. Kaya ang nangyari, binalikan niya yung daanan na yun. Tansya ni Abo, mga kalahating oras makakauwi na siya sa kanila. Kung tama ang dadaanan niya. Pero kapag mali, aabuti ng 3 o 4 na oras ang kanyang paglalakad. Patuloy na tinahak ni Abo yung daan. Halos mag-iisang oras na siyang naglalakad. Pero parang pabalik-balik lang siya. Gada 10 puno kasing nalalampasan niya, nag-iiwan siya ng iba't ibang marka. Ang pinagtataka niya, kapag mag-iiwan na siya ulit ng marka, meron ng marka yung punong dapat niyang mamarkahan. Ibig sabihin, dumaan na siya doon. Inisip ni Abo, merong naglalaro sa kanya o meron siyang nadadaanang lagusan na paulit-ulit lang siyang binabalik. Kahit ayaw gawin ni Abo ang bagay na ito, kailangan niyang gawin para makauwi na siya. Gumawa siya ng marka sa lupa gamit ang kanyang punyal. Nag-ukit siya ng iba't ibang simbolo dito na alam niyang makakasakit sa mga nilalang na nakapaligid sa kanya. Matapos niyang gawin ang mga yan, biglang umingay yung mga insekto sa paligid. Ibig sabihin, nasasaktan na yung mga nilalang na yon sa ginawa niya. Bumulong si Abo ng, "Pasensyahan na lang ho tayo. Kanina ko pa gustong umuwi." Nagpatuloy sa paglalakad si Abo. Yung mga punong nalalampasan niya, wala na yung paulit-ulit na marka. Kaya nakampante na siya na nasa tamang daan na siya pauwi. Yun ang akala niya. Sa patuloy niyang paglalakad, pansin niya sa buwan na nag-iiba ang hugis nito at nag-iiba rin ang kulay. Hindi naman bilog ang buwan ng gabing yon, pero naging bilog na bilog ito, tapos sobrang laki. Yung kulay rin, unti-unting nagiging asul. Hindi niya pinansin. Baka namamalikmata lang siya dahil sa pagod o meron pa ring naglalaro sa kanyang nilalang. Diretso pa rin siya ng lakad. Hanggang sa may natanaw siya di kalayuan sa kanya na matitingkad na ilaw. Hindi ordinaryo ang kulay ng mga ilaw na ito. May asul, dilaw, pula, berde. Pero ang pinakamatingkad sa lahat ng ilaw ay yung kulay lila o violet. Nasa taas siya ng bundok nun, tapos yung mga ilaw nasa ibaba niya. Nagmasid muna si Abo bago lumapit doon. Wala siyang nakikitang tao eh. Puro matataas na poste at mga ilaw lang. Iniisip ni Abo kung babalik na lang ba siya. Kasi hindi naman niya nadaanan yun eh. Kaya malamang, naligaw siya. Kaso masyado nang malayo yung nilakad niya. Delikado na din kung babalik pa siya. At saka, nakakamangha yung lugar. Ang gaan sa pakiramdam. Sa patuloy niyang pagmamasid, nakarinig siya ng mga tawanan ng mga babae. Hinahanap ni Abo kung saan nanggagaling. Pagtingin niya sa bandang kanan niya,
ando doon. Natulala ng ilang segundo si Abo sa itsura ng mga babae. Halos magliwanag ang mga balat nun sa sobrang puti. Ang gaganda ng muka, ang hahaba ng tenga, at yung suot nilang mga damit. Mahahabang puting tela na nakapalupot sa buong katawan nila. May mga bitbit itong malalaking bulaklak. Habang nag-uusap at nagtatawanan sila. Ang nakakapagtaka, ang layo nun sa kanya, pero naririnig niya yung mga boses. Parang katabi lang niya. Yung lengguwahe kakaiba. Hindi niya maintindihan eh. Unang beses na mangha si Abo sa itsura ng isang babae. Sinundan niya ng tingin yung dalawa. Hanggang sa unti-unti itong naglaho sa paningin niya. At lahat ng ilaw nawala rin. Natulala na naman si Abo ng ilang segundo. Panay ang tingin niya sa paligid. Para bang may napasok siyang isang lugar na napakahiwaga. Hindi muna kaagad umalis si Abo sa lugar na yon. Kung ano-anong orasyon ang ginawa niya para makita ulit yung lugar. Kaso lang, kahit anong gawin niya, wala na. Hindi na niya ulit makita. Nang bunutin niya yung punyal niya, iwinasiwas sa hangin at isinaksak sa lupa. Wala pa rin nangyari. Lumipat siya ng pwesto. Doon siya pumwesto kung saan niya nakita yung dalawang babae. Inulit niya yung ginawa niya nang biglang may narinig siyang malaking boses na nagsalita ng, "Tigilan mo yung ginagawa mo. Kung ayaw mong mabawi sa'yo, yang hawak-hawak mo. Umalis ka na." Napabalikwa si Abo sa sobrang gulat sabay bunot ng punyal niya sa lupa. Hinanap niya kung saan ang gagaling yung boses. Masyadong madilim. Wala siyang makita. Ilang segundo ang lumipas. May tumayong napakalaking nilalang sa harapan niya. Purong-purong bato ang katawan nito. Alam niyang kahit saksakin niya yon ng punyal niya, hindi yun tatagos sa katawan nung nilalang na yun. Lumingon lang yun sa kanya at naglakad papalayo. Unang beses nakaramdam si Abo na nalagay sa peligro ang buhay niya. Dahil isang apak lang nun sa kanya, patay siya. Pinagmamasdan lang ni Abo yung nilalang na yun na naglalakad papalayo sa kanya habang nanginginig ang mga tuhod niya dahil sa takot. Nakarinig siya ng hampas ng tubig. Tapos yung malaking nilalang unti-unting lumulubog. Hinintay niya munang mawala yon bago niya sinundan. Nung sinundan niya, nakalabas siya sa gubat at bumungad sa kanya. Dagat. Nasa tabi na pala siya ng dagat. Milya-milya ang distansya ng dagat mula sa lugar nila. Papaanong nakarating siya doon? Hindi na nag-aksaya ng lakas pa si Abo. Umupo na lang siya sa tabi ng dalampasigan at naghihintay ng pagbukang liwayway. Ilang oras ang lumipas. Nakarinig siya ng mga kalalakihang nag-uusap. Nakita niya na may mga mangingisda na nagtutulak ng bangka nila. Nilapitan yon kaagad ni Abo. Tapos nagtanong siya ng, Manong, nasaang lugar ho ako? Sagot nung pinagtanungan niya,
Nasa ano ka? Dulo ng Gandara. Bakit? Gulat na gulat si Abo sa sinagot ng mama. Kasi ang layo ng Gandara sa kanila. Tapos nandoon siya. Paanong nangyari? Alam nyo ba na 2 oras mahigit ang biyahe kapag nakasasakyan ka mula Paranas hanggang Gandara? Ganon sila kalayo. Kaya papaano siyang nakapunta doon na halos 1 oras lang siyang naglakad? Takang-taka si Abo sa mga nangyayari. Tanong ulit nung mama sa kanya. Bakit? Taga saan ka ba? Sagot ni Abo. Taga Paranas ho. Ang sabi nung mama. Oh, Paranas? Paano ka nakarating dito? Ang layo nun ah. Nalilito pang sumagot si Abo sa mama ng, hindi ko rin po alam, Manong, kasi naglakad lang ako ng 10 oras ng gabi tapos may dinaanan ako sa loob ng gubat. May mga nakita pa nga akong maraming ilaw eh. Tapos may mga... Pinutol siya nung mama at sumagot ito ng, maraming ilaw, magagandang mukha ng tao, naglalakihang mga bahay. Yan ba yung mga nakita mo? Tulala si Abo na sumagot sa mama ng, yung ilaw lang ho, tsaka magagandang muka. Teka Manong, paano nyo nalaman? Nakapunta na kayo? Ang sabi nung mama. Normal na kwento na dito yan. Buti nakabalik ka pa. At saka, maayos ka oh. Kasi yung ibang nakakabalik, kung hindi baliw, hindi na makausap ng maayos. Marami pang sinasabi yung matanda pero wala nang pumapasok sa isip ni Abo. Huling tanong niya bago siya umalis. Manong, paano ako makakabalik doon? At saka, anong lugar ba yun? Sagot nung mama. Makakabalik? Depende yun sa mga nakatira doon. Ako nga hindi pa nakakapunte. At yung tawag sa lugar, naririnig ko lang sa pagkakatanda ko. Biringan. Yan yung tawag. O siya, papalaot na kami. Ingat ka. Sa isip ni Abo nun, Piringan. Piringan, piringan, piringan. Piringan. Babalikan kita. Tinandaan niya ang pangalan na yan at nangakong babalik siya. Matapos niyang makipag-usap doon sa mangingisda, ang problema na naman niya ulit. Paano siya makakauwi? Wala naman siyang daladalang pera at saka hindi niya kabisado yung daan. Ang naisip na lang niya na paraan, simula ng kanyang paglalakad, makisabay sa mga mangangalakal na kung anong merong transportasyon at magtatanong-tanong siya kapag hindi niya alam yung direksyon. Yung diskarteng ginawa ni Abo nun, bawat palayan na nadadaanan niya, tinatanong niya yung mga magsasaka doon kung papaano pumunta sa lugar na ganito, kung anong pwede niyang sabayan, at ang pinakamalupit sa lahat ng tanong niya, kung pwede bang makikain at makiinom. Mababait naman ang mga tao nung panahon na yan. Halos lahat matulungin. Likas na yatang ugali yan ng mga waray, yung matulungin at mapagbigay. Awa naman ng Diyos. Makalipas ang 4 na araw, nakauwi si Abo sa bahay nila. Galit na galit yung tatay niya sa kanya kasi akala nila patay na siya. Ang sabi ni Abo sa tatay niya, "Tay, hindi ka maniniwala sa magiging kwento ko. Baka dito talaga ako nakatadhana.
kahit galit yung tatay niya, naniniwala naman ito sa kanya. Kasi nga, pinagkatiwala ba naman yung punyal sa kanya eh. Imbis na sa tatay niya, sa kanya. Diba dapat sa tatay niya yon? Kasi yun yung lalaking anak ng lolo niya eh. Pero hindi. Kay Abo to pinagkatiwala dahil may alam itong lolo niya na siya lang ang tanging nakakaalam. Mula nung araw na yun, nagpasya si Abo na tumira na sa Gandara. Pumayag naman yung tatay niya kahit wala silang kamag-anak doon. Naisipan ni Abo na mamasukan bilang magsasaka sa isa sa mga napagtanungan niyang magsasaka. Swerte niya dahil may tumanggap sa kanya. Mula ng araw na yon, nagsimula na si Abo sa pag-iimbestiga tungkol sa biringan. At kasabay ng pag-iimbestiga niya, may kung ano-anong nilalang ang nangungulit sa kanya. Halo-halo. May engkanto, maligno, laman lupa, halos lahat na. Kayo na magbigay ng pangalan kung anuman ang naisip niyong nilalang. Kasi lahat nakaharap niya eh. Pero ang pinakamatindi sa lahat, nung nakaengkwentro siya ng isang balbal na hindi nasisindak sa hawak-hawak niyang punyal. Okay, opinyon ko sa kwento. Sa wakas, nagkaroon na rin tayo ng kwentong biringan. Kahit konti lang. 1 taon kong hinintay ito sa channel ko. Buti na lang talaga. Maraming salamat, Jess, sa solidong kwento ng lolo mo. Ano bang masasabi ko sa buong kwento? Mabangis, kakaiba, at dinadala din tayo sa ibang dimensyon. Ang sarap pakinggan ng kwentong ito habang nakahiga ka, patay ang ilaw, naka-headset, malamig yung kwarto, nakapikit ka tapos focus na focus ka sa kwento. Subukan nyo. Ang sarap sa pakiramdam. Pero bigyan ko na kayo ng clue sa susunod na part. Medyo mas madugo yun at saka nakakalungkot. Pahinga na muna tayo sa punyal. Last 2 parts to. Drop tayo ng 2 stories. Tapos sunod na nating ilalapag si Mamang. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.